Hello guys and welcome back to our channel Kiros Vlogs and I am Kid Arthur. For our video for today, i-review po natin yung binili kong PLDT home broadband from Shopee. So guys, um, supposedly nag nag-record ako ng video kanina habang ina-unbox ko siya, but unfortunately nakorap po yung video for some reason. Uh, I think dahil dun sa ini screen mirror ko siya sa aking laptop habang nag-record ng video yun. Kasi never pa naman nangyari yun ngayon lang habang ini screen mirror ko siya. Sayang talaga guys. So so supposedly nakalagay siya dito tapos ina unbox ko. Pero sabi ko nga nakorap na yung video. Pero yun guys, parang take 2 na ito. So, ito na yung item. So, titin na lang natin kung ano yung laman. So, ito na guys, yung itsura ng box niya, no? After opening the packaging ng shipping courier. Tapos, may bubble wrap din siya na one layer lang. Tinanggal ko na rin yun. Tapos, mayroon pa siyang heat, a uh, heat shrink na plastic wrapper na tanggal na rin natin. So, ngayon, guys, bubuksan na natin. Agad-agad. Na-shortcut na tayo kasi nga nag-corrupt yung video natin. Okay, so guys, ito yung kanyang front. Ang nakalagay dito is powered by Smart LTE. PLDT home broadband siya, no? The country's fastest mobile data network. Speed test awards by Okla. Fastest daw siya Q1, Q2, 2019. Hindi ko alam guys kung maniniwala ba kayo. Fastest daw siya. Okay, ang nakalagay pala dito na presyo, sa kanyang box ay 995 pesos. So, doon sa Shopee, nabili namin siya ng around 975 something ba yon I forgot. Oh, hindi ko po maalala, no? Pero, ilalagay ko na lang dito sa video na to. Ito so, yung price niya. Okay. Pero sa mall, nung nagtanong po ako sa mall, ganito rin ang tsura niya, ganito rin siya na style. Ang presyo nito sa mall is 1,899. Hindi ko lang alam kung ibang klase ba yun, pero parang ganito lang din kasi kalaki yung box na ni, no? Pero sa si Shopee, nabili natin siya ng mas mura. Okay, so yung nasa likod niya, ang instruction, how to load and where to load. So, okay. So, bubuksan na natin at titignan natin yung mga laman. Okay, so ang unang-unang makikita natin after opening the box is yung unit mismo. So, guys, makikita natin PLDT Home. Yan siya. Powered by Smart LTE. And then, sa back part niya, Meron ba makikita dito na serial? tatakpan ko lang yung serial number. No? So, sa back part niya, guys, makikita natin dito yung lagay ng SIM card. Na kung napapansin nyo, ay meron siyang seal din. Meron din siyang seal. No? Ito. Sa pagkakaintindi ko kasi, sa napanood ko sa video at sa nagtanong din ka ako doon sa seller sa mall, hindi daw kasi ito pwedeng palitan ng SIM card na iba. So, meron siyang dedicated SIM card na yun lang ang pwede natin gamitin para sa PLDT Home, which is smart din naman ang SIM card. Ngayon, tinanong ko pala yung seller sa mall kasi ang purpose ko talaga ay meron na kasi kaming current na internet na only internet na SIM card na smart. So, ang purpose ko lang nito is bibili ako ng unit at ililipat ko lang yung SIM card dito. Tinanong ko ngayon yung seller ng mall kung pwede ba siyang palitan ng ibang SIM card na smart. Ang sagot nila sa akin, hindi daw pwede at hindi daw gagana. Yun ang sabi. So, kung ano daw yung nakapasok na SIM card dito, yun lang ang pwede natin gamitin. And, sa pakakaintindi ko, kaya to may seal, kasi nga, sabi nila, pag tinanggal daw itong seal, mawawala yung warranty. So, basically, may warranty daw ito for one year. Pero, pag once na tinanggal ninyo yung seal na to, at ibig sabihin, binuksan natin, pinalitan natin ng SIM card, yun ang palatandaan siguro nila na pinalitan mo siya ng SIM card, binuksan mo, mawawala ang warranty. So, I think style siguro nila yon para sigurado sila na SIM card nila ang gagamitin. Pero, may napanood naman akong video sa YouTube na nag-vlog na ibang tao. Tinesting niyang gamitin yung SIM card niya na regular, smart. tinanggal niya yung SIM card dito sa bigay ng PLDT. Pinilitan niya ng SIM card niya. Gumana naman. So, yun po yung itetest natin ngayon sa vlog ko. Okay? So, mamaya papalitan natin yan. So, for the meantime, tingnan muna natin lahat ng mga laman. Okay. So, may ano lang siya, support sa ilalim. Ayan. So, may makikita tayo dito. Kung di ako nagkakamali, this is RJ45. I-correct nyo na lang po ako yung mga IT dyan, no? Hindi naman kasi ako IT, so di ko masyadong kabisado. Ang naalala ko lang, RJ45 ang pangalan nito. So, ito yung ikakapit natin kung gusto natin siya ng hindi wireless LAN connection siya. So, pwede natin ilan connection from this home broadband papunta sa inyong laptop. Yan. So, sa cellphone kasi wala naman pong ganitong connector eh. So, pwede ito sa laptop na may RJ45 connector. And then, next natin is itong charger. Ay, hindi pala ito charger kasi wala namang battery ito. So, power cord. Power cord lang talaga siya. No? And yan, meron siyang pinagkuha ng SIM card. O kung nakikita nyo, smart ito. ba? Diba? So, doon sa PLDT, kung sino man ang nag-assemble nito, tinanggal lang nila yung SIM card dito, pinasok nila dito sa loob. Tapos nilagyan ng seal at hindi daw natin pwedeng palitan. And i expect ko talaga, nagaganay siya sa ibang smart na SIM card kasi smart nga eh. Imposible naman, di ba, sasabihin ng seller. So, guys, parang naloka lang talaga ako ng slide. Nung tinanong ko sa seller kung gagana ba yung SIM card na smart na, na dati kong SIM card. Sabi niya, hindi ro gagana. Eh, paano naman hindi gagana? Eh? Powered by smart ito, tapos hindi gagana. Ewan eh, ko sa iyo. <laughs> di, pero mamaya malalaman natin kung gagana ba talaga o hindi. Okay, setting up your PLDT. So, may makakuha din tayo ditong manual. Ayan, kung paano daw siya isi-set up. So, ito, sige, basahin ko na ngayon no, paano, bago natin gawin mamaya. Set up your modem. Plug, plug and play lang daw kasi ito sabi ng description. Plug your home Wi-Fi modem to a power outlet. Make sure to put it near a window to get the best signal. Okay, so mamaya itetest natin siya nang wala sa window muna no, kasi para makita lang ng lahat. Connect to your home Wi-Fi network. Connect to your PLDT home Wi-Fi network using the default password Wi-Fi key. Ang default password ay makikita sa ilalim daw default. Ah, ayun ayun nakita ko na your surname change your modem and wifi password open your browser and go to pldt home wifi settings net log in using default pldt password okay yun lang tapos ang sim card pala na naka-install sa kanya is prepaid so lolodan natin siya kung gusto nating magdagdag may free ba ito? kasi according sa description pala guys meron daw siyang free na 10 gigabytes for two weeks after mo i-activate yung SIM card. Di ko lang alam kung may free ba talaga siya. Mamaya testing natin, guys. Okay, so meron siyang warranty certificate. Pero basically, I think mawawala yung warranty natin kasi papalitan natin siya ng SIM card. Okay, so ngayon, guys, ay ipapower up na natin yung device at itetesting na natin yung kanyang speed. A few moments later. Ngayon, isasaksak na natin. Tingnan natin kung gagana. Okay? So, yan guys. May ilaw. Uh, tingnan natin kung ano ibig sabihin ng mga ilaw na ito. Pagkakaintindi ko guys, dito sa kulay green, ito may tatlong ilaw na naka-green ngayon. I think ito yung, uh, kung di ako nagkakamali no, ito yung signal strength. No? And namatay siya bigla. I'm not sure kung bakit. Siguro kailangan siyang i-activate. Yan! Ayan! So medyo man, natagalan lang guys pero akala ko walang signal kanina na wala talaga. Siguro nag-search lang siya ng signal ngayon meron na. So meron tayong 2 bars. no Malalaman natin yan mamaya kung gano'ng kabilis gamit ang speed test. Okay. Ipapakita ko rin sa inyo yung luma naming packet wifi. So ito guys yung aming lumang packet wifi. Smart din siya, no? So, ito ang balak ko ngayon, yung SIM card na nandito sa loob ay ililipat natin dito sa bagong PLDT home broadband. Pero bago ang lahat, bago natin ilipat, mag-speed test muna tayo. At ngayon guys, umpisahan na natin ang speed test. Simulan na natin ang speed test dito sa PLDT. So, mamaya na to. So, hindi ko pa pinagpapalit guys yung SIM card. So, unahin natin i-test ngayon. At gagamitin natin yung aking laptop. Naka-screen mirroring yung laptop ko ngayon. Yan. Ayan guys. So, Unahin natin sa speed test. Yung first test natin is PLDT home broadband plus new SIM card. Tapos magkakaroon tayo ng 3 trials per test para i-average natin. Tapos i-compare natin lahat mamaya. So, first trial natin para sa PLDT home broadband plus new SIM card. Ayan. Tapos iti-take note natin guys kung ano yung maging resulta. So, basically ang resulta ng speed test natin is meron siyang download at upload results speed siya in megabytes per second mbps and ang gamit natin ngayon guys is, is speed test gamit ang google google uh, search engine google search engine speed test ayan guys so para sa first trial natin 5.49 yung download niya 5.49 ang upload niya is 13.1 second trial Second trial, 7.15 yung kanyang download. 7.15 Ang upload niya ay 14.9, so hindi nakakalayo. Tinan natin yung third trial natin, guys. Okay, 6.96 yung ating third trial para sa download upload is 11.4. Yan, hindi siya nagkakalayo, guys. So ngayon guys, lilipat tayo sa Kiros which is 'yun yung luma naming wifi. So packet wifi siya, ito siya. Ito yung may pangalan na Kiros. Lipat tayo dito ngayon. At ito naman ngayon ang ating speed test para sa second test. So second test natin. Second test natin is old packet wifi plus old SIM. So, we will take note of the download and uh, upload. So, ang purpose nito is para malaman, may compare din natin yung speed ng aming lumang packet wifi compared doon sa PLDT. Kung sinasabi nilang mabilis nga daw sila. Na. So, gawin natin yung speed test ngayon. First trial, old packet wifi plus old SIM card. Okay, so we have our first trial, download 2.74, upload 9.57. Okay, so we have 2.74 download 9.57 upload. Second trial. So guys, ginagawa natin yung 3 trials para ma-average natin para ma-make sure natin na na malapit sa katotohanan yung ating resulta no kasi kung alam niyo naman no na nagpa-fluctuate talaga ang signal ng internet. So we have 3.82 para sa download, 3.82 and 11.1 para sa upload. And, ngayon, punta na tayo sa third trial. Third trial para sa ating old pocket wifi plus old SIM card. Okay, so, halos ganun lang din, no? 3.77 yung kanyang download. 10.9 yung kanyang upload. Yan. Okay, guys. So, this is the moment of truth na. So, para sa ating third test... Ang gagawin natin ngayon ay pagpapalitin natin yung SIM card ng dalawa, no? So, yun nga yung sinasabi ko kanina na ang balak namin, yung lumang SIM card, kasi nga uh, may problema na kami dito sa aming packet wifi na luma, nagkakaproblema sa charging. So, kailangan namin ng bagong wifi na broadband. So, ngayon, ang gagawin ko, yung lumang wifi, yung lumang SIM card na may only internet pa naman, ililipat ko ngayon dito sa PLDT Homebrow. At yung SIM card ng PLDT Home Bro, ililipat ko ngayon sa lumang packet Wi-Fi. So, tin makikita natin yung signal difference. Okay, so gagawin ko na. Sa gagawin kong ito ay mawawala yung kanyang warranty. Pero okay lang kasi ito talaga kasi ang kailangan ko kaya ako to binili. I'm confident naman na hindi tayo magkakaproblema at gagana siya kasi may napod niya akong vlog na gano'n na gumana naman siya. Do I need to turn off? Sige, turn off muna natin guys. Para hindi lang magloko yung system niya. So, ito guys. So, ito yung bagong SIM card. Tatanggalin ko na siya sa PLDT. Paano ba ito tinatanggal? Dito na matanggal. New SIM card. Pagpapalit ko ngayon dito sa old SIM card. Naka micro SD siya. Ay, hindi. Mini SD. Ay, SD tuloy. <laughs> Naka mini SIM siya, no? Mini SIM size. Naka regular SIM size kasi yung doon sa packet wifi namin. So, pagpapalit ko lang yung kanyang ano, casing. No? So, ito yung aking lumang SIM card. Ililipat ko na siya ngayon sa PLDT Home bro Ayan guys, so napagpalit ko na. So ngayon, ipa up na lang natin itong PLDT Home Broadband. And pinower up ko na din itong ating packet Wi-Fi. So ngayon ang nangyari, yung lumang SIM card namin, ipinasok ko na dito sa PLDT Home Broadband. At yung bagong SIM card na galing sa PLDT, ipinasok ko naman naman ngayon dito sa aming packet Wi-Fi. Okay, so nakikita ko guys, nagkulay green yung kanyang signal indicator. I'm not sure kung nakikita ba dyan, no? Pero nakakulay green siya. Ngayon, pagdating dito sa packet wifi fi nakalagay no service. Wala siyang signal. So, ibig sabihin yung galing sa PLDT na smart SIM card, yun ang parang hindi gumana dito sa ating connecting. Ayun, nag-connecting naman. Ah, okay, natagalan ng pala. Masyado akong excited. Nag-connect siya, pero 3G signal lang. Okay, so ngayon guys, mag speed test ulit tayo. Pero this time, third test na tayo. For our third test, So, nakikita ko ay may green na siya. So, PLDT home broadband plus old SIM card. Lagyan natin dito. Third test na tayo. Third test. Take note natin yung download tsaka upload. Ngayon guys, kukunik na natin siya sa PLDT home broadband. So, third test. This time, pil... ulitin ko, PLDT home broadband plus old SIM card. At dito natin malalaman kung talagang gagana siya sa ibang SIM card. First trial. Okay, guys. So, parang maganda yung nakikita kong resulta ngayon. 6.25 yung kanyang download. 13.8 upload. Okay, second trial. Second trial tayo. So, ang download niya ngayon ay medyo tumaas. 10.5 na. 10.5 download. Ang upload niya yun ay 13.1. Okay, so just to make sure we are, we are still connected in the PLDT home broadband. Connected. So, third trial. Okay, for the third trial, guys, so we have 5.72 para sa download, 14.0 para sa upload. Medyo lumakas yung upload, no? Now, tapos na tayo sa Home broadband PLDT plus old SIM card. And napatunayan natin guys na gumana talaga siya. So ibig sabihin yung kung sino man yung seller na kausap ko sa mall Malaysia, siguro yun lang kasi talagang inutos sa kanya ng PLDT, hindi ko naman siya masisisi. Pero yun, napatunayan natin na mali sila guys. Pwede talaga siyang gumana gamit ang ibang SIM card. Pinasukan natin ang ibang SIM card na na unlimited nga yung akin. Actually, naka-postpaid plan nga ito. As I mentioned, unlimited internet, gumana siya. Now, uh, punta na tayo sa old packet wifi plus new SIM card. At magkukunik na tayo ngayon sa Kiros, which is yun yung old packet wifi namin plus new SIM card. And, iti-test natin siya ngayon. So, fourth test na ito. Fourth test. Tinatin ko anong lumalabas dito sa signal. Meron siyang 3G guys, no 3G, mahina yung signal niya. Tapos connecting pa. Ano yung parang lagi nagko-connecting. Okay guys, ito testing natin no. Medyo lobat na rin kasi yung packet wifi natin. There's a possibility na hindi gumana itong SIM card sa ibang packet wifi or baka talagang kailangan lang niya nasa bintana siya. O oh, may connection naman siya, smart na meron na nakalagay na smart pero connecting na naman. Hindi stable guys yung signal niya. No? Okay, nawala. Nawala guys. So, failed yung ating test. Walang lumabas. Okay guys, ayan. Ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang lumalabas dito sa old packet wifi. So, ito yung old packet wifi namin na sinalpakan namin ng new SIM card galing sa PLDT. So, basically guys, kung napapansin nyo, no service. Actually, sinubukan ko na rin itong ilapit sa bintana kanina pero no service talaga ang lumalabas. Minsan nagkakaroon ng signal na 3G pero nagco connecting tapos maya maya no service na naman. So I think guys hindi ko na iti-testing ito, hindi ko na i-speed test. Kasi actually nag-speed test din naman tayo kanina pero error at paulit-ulit din ako nag-speed test. Pero error pa rin ang nakikita nyo naman no service siya. So ibig sabihin wala talaga siyang signal. Ayun guys so pinakita ko sa inyo na yun nga hindi gumana yung bagong sim card dito sa ating lumang packet wifi, yung SIM card na galing sa PLDT. So, ito na yung ating result. Ilalagay na natin na no data ang nakuha natin dito sa fourth test o test number four. Old packet wifi plus new SIM card. Ngayon, i-compare na natin yung mga average. So, first test is yung PLDT plus new SIM. Iko, gusto ko siyang i-compare sa third test. Kasi yung third test natin, yun yung PLDT plus old SIM yun yung gusto nating malaman kung gagana ba yung old SIM card natin doon sa bagong PLDT na home broadband, which is ang sinasabi nga ng mga seller, hindi daw pwede, hindi daw gagana. So guys, ang average ng download sa first test natin, PLDT plus new SIM card na galing din sa PLDT, ang download niya is 6.53. Pero nung pinalitan natin ng lumang SIM card, yung PLDT Home Bro, yung lumang SIM card na SIM card namin na Unlimited Internet, 7.49 yung download na lumabas. Mas mataas pa or mas mabilis pa yung lumang SIM card namin nung nilagay dito sa... PLDT home bro, 'di ba? So sinasabi nila hindi daw pwede pero mas malakas siya. Sa upload naman, yung upload PLDT plus new SIM card na galing PLDT 13.3. Pero nung pinalitan natin ng old SIM card, yung PLDT, ang upload niya is naging 13.63. So halos same lang naman pero may konting difference. Pero mas mataas yung average ng PLDT plus old SIM card. So gamit yung luma naming SIM card, pagpasok si Belty, mas mabilis siya. No, according dito sa ating result. Ngayon, pag, para naman dito sa ating tests, na old old the uh, packet wifi plus old sim card so para makita nyo rin na may, kung may improvement talaga ito yung nakukuha nating internet speed dati nung wala pa itong PLDT no gamit ang old sim card namin so 3.44 yung kanyang download compare doon sa inilipat natin siya sa PLDT yung old sim card after niya ilipat sa PLDT naging 7.49 na siya dito sa PLDT so talagang bumili siya guys ng sobrang laki 3.44 lang siya dati nung gamit itong luma. 7.49 na ngayon. Sa upload naman yung old packet wifi plus old SIM card, yung luma naming speed is 10.52. Although medyo mabilis siya sa mga oras na to, pero nung inilipat natin siya sa PLDT plus old SIM card, nagulat ako na matikman. Ah, uh, naging 13.63. So mas bumili din siya. Hindi wala tayong may kukumpara doon sa ating port test. Hindi natin siya magagamit kasi nga failed siya. Walang signal. Okay. Hindi ko lang alam ko pag lumabas kami kung magkakasignal ba. No? Kasi palagay ko mahina lang talagang signal dito sa amin. So, hindi kinaya ng SIM card na binigay ni PLDT. Kaya walang data. Okay guys, so that's all for our video for today. Sana nakatulong itong video na to sa inyo sa mga balak pong bumili ng PLDT home broadband pero nag-aalanganin kasi sinasabi ni seller na bawal daw yung lumang SIM card o yung ibang SIM card kasi hindi daw gagana. Actually, sinasabi nila, hindi daw pwedeng lagyan ng ibang smart SIM card dahil hindi daw gagana. Well guys, dito sa ating testing, gumana siya. And yung ginamit ko ngayon kasi is postpaid SIM card siya na naka-plan. Pero may napunod, sabi ko nga, may napunod akong video na nag-vlog din. Ang ginamit naman niya is regular prepaid SIM card. Pero gumana pa rin. So, whether it's regular prepaid SIM card or planned smart SIM card, gumagana pa rin siya. Huwag lang sigurong globe. Mayroon namang open line nito guys. Pero itong nabili ko hindi siya open line. That means hindi siya pwede sa globe. Okay guys. So thank you for watching this video. Please like and share this video. Para mapanood din po ang video na ito. Ng inyong mga friends. And please don't forget to click subscribe. If you haven't subscribed yet. See you on our next video. Thank you again guys. Bye bye.